Hingi ka ba, Kaya Bert? iyak ng iyak eh, kasi miss na lang si Mario. Eh, ito naman, miss din sila ni Mario. Ang narinig ko nga, uwi na daw siya eh. Uy, di nga. Kailan? Oo, malapit na daw eh. Kasi excited na nga si Maria. Kuya, smile. Papogi pa. Kaya passport to. Ay, Maria, diniver sa kanya kanina. Ako, Bert. Mukhang iiwan na tayo ni Maria. Isang araw na lang mamangha sa mga kwento at